araw today, perfect day to explore this beautiful lake. Hello guys! Welcome back to our channel. And if you're new, welcome! Today, we're going to Kimsey. Yan, nakikita nyo na ang view ng lake from the autobahn or the expressway. Itong Kimsey, ito ang biggest lake here sa Bavaria. Welcome to Kimsey. Ayan, makita nyo, nagpa-popcorn na naman po ang boy. Ito yung kanilang port. So, lahat ng boats ay nanggagaling dito. Ayan. Dito sa Kimsey, many times na rin kaming nakapunta dito kasi nga it's peaceful and ang ganda ng lake. Para ka na rin nagdagat. During this time, wala pa masyadong tao kasi hindi pa peak season. Pero kung peak season like summer, punuan din ng boat dito, parang mga jeep natin dyan sa Pinas. Ayan. So, ang kanyang mom ay hindi nakasama. So, it's our Arkin's first time na kaming dalawa lang ang magpupunta doon sa may castle sa gitna ng lake. Yan yung view ng port. Hindi sumama ang kanyang mom dahil sa kanyang panic attack. So, nowadays, it's difficult for her to ride the boat as well. Ayan, nakikinig po siya ng sinasabi ni Captain. Diba, may pa-bird pa. Marunong magpa-camera tong mga birds. Yan, ang view ng lake. Ito yung castle sa may gitna ng island sa gitna ng lake. Two islands ang pwede mong puntahan dito. That one, Herreninsel, or in English, Island of Man, or the Man Island, mga ganon. Serious ang boy, di ba? Yan, hinahanap niya po ang mami niya throughout this journey. And ito yung isang island, tinatawag na Fraueninsel, kung saan meron ding kumbento. Kung gusto mong magmadre, go! You can apply there. So yan yung tinatawag na, in English, Women Island. View ng boat, and we're now arriving. Yan, nadapa pa po siya. Yan, you see? Really excited siya. So, ito yung Herreninsel. And ang first stop naming puntahan is yung kanilang old chapel dyan. There. Yan, maliit lang siya na chapel or maybe church.
And sabi ng aking wife is meron daw diyang guard na nakabantay kasi merong ganong ability ang aking asawa. Nakikita niya ang mga kababalaghan. Kaya pala medyo nakakakilabot nung pumasok kami. I don't know when itong napatayo pero I'm guessing siguro mga 15th century at the earliest. So ito yung kanilang old castle na ginawang monastery. If you're still here, if you watch our other videos, ano yung pinaka nagustuhan mo? So ito, ang galing ng mga puno na to. Pag nandito ka talaga, it's magical. Hindi ko sure kung anong puno yan, pero maybe i-google na lang natin. So, pupuntahan na namin yung main castle na pinagawa ng king nila before na si Ludwig II. Yan, meron doong mini forest and as usual, meron na naman po siyang mga sticks. Siguro mga naka 10 palit kami ng sticks dyan until nagustuhan niya na yung last. Here we are. Ito na yung castle. Itong castle na to, pinagawa nga siya ni Ludwig II na nagpagawa rin ng fairy tale castle na pupuntahan din namin soon. Yes! Marami siyang pinagawang castles actually, kaya yung kanyang pagkamatay is really mysterious. Diba? May fountain pa sa gitna. Ito yung parang courtyard ng castle. So, nakapasok na rin kami dyan before. And unfortunately, bawal din mag-picture. Pero it's a really interesting castle. Malaki siya sa loob. Hawak niya pa rin po ang kanyang stick. And kung mapapansin nyo, medyo naka-cover pa yung ibang maliliit na statues around the fountain. Itong castle na to, inspired siya sa Versailles sa France. Yan, o diba? Ang ganda. Tara, let's go inside. Hanggang dito, pwede pang mag-camera. Pero pag pumasok ka doon, meron din siyang English tours. Pwede kang mamili if you want German, kung marunong ka, or English. Diba? Nagginawa niyang talunan ang hagdan. There's a horse. Grabe yung mga kabayo dito, talagang busog na busog. Ang lalaki. Hindi ko alam kung anong kinakain nila. And dahil hindi siya tumitingin, nauntog po siya. Yan, kawawa naman. Pero okay na siya ulit. So pupuntahan namin yung mga deer, mga usa. Yan, kung makikita nyo nandyan si Bambi. Yan.
Tinanong ko dyan kung nasan yung castle, pero ang nakita niya ay yung tae. Yan, so pabalik na kami. On the way to the port, tumakbo pa siya and then nagpabuhat siya sa likod ko as usual. Hindi pa daw siya inaantok pero kita nyo naman, tulog na ang boy. So nakabalik na kami. Ito yung view sa may port. Pag clear talaga, ang ganda, makikita mo yung view ng Alps. Cake time! Tulog ang boy na. Nung dumating yung pizza, siguro naamoy niya. There, gising na ang boy. A little bit of play bago kami umuwi. Thank you for spending this moment with us. If this adventure made you smile, you're welcome to subscribe and join our next family journey. And always remember to spread love, kindness, and positivity. God bless you all.